Alam mo ba kung bakit tinatawag na puno ng buhay ang niyog? Sinasabing ito'y galing sa isang kabayanihang hindi dapat kalimutan. Sa isang tahimik at liblib na baybayin, naninirahan ang isang dalagang nagngangalang Amara. Hindi siya pangkaraniwan. Sabi ng matatanda, siya ay anak ng dagat. Maputit makinis ang balat, buhok na kumikislap na tila gintong hibla, at mga matang asul na wari humahalo sa kulay ng ahlon. Maraming humahanga sa kanyang kagandahan, ngunit isa lamang ang laman ng kanyang puso. Si Lucio, isang mangingisdang matapat, masipag, at may pusong kasing lawak ng karagatan. Gabi-gabi, magkasama silang nauupo sa dalampasigan, pinagmamasdan ang pagsayaw ng buwan sa ibabaw ng tubig, at nangangarap ng isang buhay na magkasama. Isang dapit hapon, lumapit sa kanila ang isang matandang babae. Baluktot ang katawan, puti ang buhok na tila ulap, at may matang tila tumatagos sa kaluluwa. Amara, anak ka ng dagat. Kapag pinili mong mahalin ang nilalang ng lupa, babawiin ka ng karagatan. Ngunit ngumiti lamang si Amara. Hindi niya kayang iwan si Lucio. Dumating ang ika-14 na gabi ng buwan. Biglang lumakas ang hangin. Nagngit-ngit ang mga alon. Kumulog at kumidlat ang langit. Sa gitna ng unos, nakita ni Lucio si Amara. Hinahampas ng ahlon. Hinihila papalayo sa pampang. Amara, sigaw niya. Habang nilalamon ng dagat ang kanyang katawan, iniabot ni Amara ang isang kakaibang buto. Bilog, matigas, at kumikislap. Kahit sa dilim ng unos, Lucio, hanapin mo ako sa anyo nito. At sa isang iglap, nawala siya sa ilalim ng dagat. Kinabukasan, tahimik ang paligid. Tumigil ang bagyo, ngunit wala na si Amara. Hawak-hawak ni Lucio ang mahiwagang buto. Itinanim niya ito sa tabi ng dalampasigan, sa mismong lugar kung saan huli silang nagkasama. Lumipas ang mga buwan. Mula sa lupa'y sumibol ang isang punong matayog, matibay sa hampas ng hangin, at sa tuktok nito, mga bungang bilog, makinis, at may 3 mata. Isang gabi ng kabilugan ng buwan, habang nakatingala si Lucio sa puno, napansin niyang kumikislap ang mga mata ng bunga. Binuksan niya ito. Sa loob ay may malamig at matamis na tubig. At sa bawat higop, narinig niya ang tinig ni Amara, banayad na bulong mula sa kailaliman ng dagat. Mahal kita, ngayon at magpakailanman. Mula noon, tinawag nila itong puno ng niyog, puno ng kabuhayan.